good, eh? Alright, you want to keep getting the guts? Okay. Need that knife work that's on the dash there. Okay. Alright, okay. Okay na yan, boss. Okay na. Sige, boss. Baba na clutch, boss. Mababa clutch. Baba, boss. Bate, tatapon nyo na. Hindi, baka i-ano namin kasi may ganito rin ako sa sakyan, boss, eh. Ah, ikaw content. Oo. Sabi ko muna yung address. Sige, boss. Yeah, ito. Ayan, boss. Yan. Lapit lang, boss. Sige, boss. Ano, okay na? Sige, boss.
lang, boss. Oo, boss. I-drive ko na lang. Pababa na lang dito. So yun, no, nakuha na natin si Baki, si Black Del Sol, no? Tagal din natin hintay yan. So at least nakuha na natin. So mamaya tignan natin kung ano yung mga freebies ng may-ari ng pinagkunan natin. So tignan natin mamaya ilo. Pasok na lang, boss. Diyan na lang, boss, sa likod ng ano. Sa labas. Alright. Thank you, boss, ah. So yo, what's up guys? Kamusta kayo dyan? So ito na, nakuha na natin si Blacky. At siguro tignan natin kung ano mangyayari ngayon kay Blacky. So sa next vlog, titignan natin lahat ng parts na pwede nating makuha or sinama nung may-ari dito, yung pinagbilan namin. So marami siyang previous na binigay. So tignan natin sa next vlog. Gagawa akong panibago vlog para sa kung ano yung mga kasama dito, kung ano yung mga parts na sinama niya na binigay. So ito naman, naka JDM headlights yan. JDM headlights. Tapos alam ko naka coilovers to, pero hindi ko alam kung anong brand. So double check natin kung anong brand yung coilovers nito. So sa next vlog na lang. So hanggang dito na lang, no? Thank you sa panonood. So kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. So peace. God bless.